Umarangkada na sa mga pangunahing kalsada ng Iriga City ang Zero Proof by Tipsy Bay, isang pop-up mobile bar na nag-o-offer ng refreshing mocktail o non-alcoholic beverages. Ready to hype the vibe din ang konsepto ng Zero Proof dahil ito ay iikot din sa iba't ibang lugar sa lungsod para maging tagpuan ng mga local artists na kanila ding sinusuportahan. Inopen ko siya last March 29, 2026 doon sa malapit sa Totoys Bulalohan. Ang event namin starts 5 p.m. until midnight. And nangyari noon is soft launching ko yung event ko or itong Zero Proof by Tipsy Bay mobile bar, which is a pop-up mocktail store. Basically, na-offer namin is mocktails for the streets. So pag sinabing mocktails is non-alcoholic drinks para sa mga tao, pangmasa. And then ginawa namin doon is we invited DJs, dancers, and artists, business owners, and mga vloggers na gustong ma-experience ang mocktail street pop-up experience dito sa Iriga. Yung experience ko dito, nako, sobrang the best. I was thinking earlier na meron talagang mga, let's say, di ba, may halo, may spirit of alcohol, something like that. But right now, Zero Proof, definitely, kung ikaw naghahanap ng mocktail, I can definitely recommend this to all of my friends as well na gusto lang mag-chill somewhere here sa streets ng Iriga. And this is the most unique, scenery na nakita ko dito sa Iriga kasi sabi nga ni Jibs, yung may-ari nito, magpa-pop up sila all over the city. Ang experience ko dito ay napaka-solid. Itong drinks nila, ang sarap. Ang uniqueness dito guys is yung yung pop-up booth nyo. Then wala pang ibang nagsiserve dito sa Rinconada ng ganito. Tayo as a busy person, kailangan din natin ng mga social activities na it's really good here in Iriga na nagkakaroon ng mga ganitong mga, for the first ever, na mga pop-up mobile bar. Tapos, syempre na din, to mingle with the youth, para my whole youth. Tapos, yeah, maganda siya. Best time to relax and chill with other people. Ayon kay Jibs, naisipan niya ang ganitong konsepto para ma-enjoy ng publiko ang sarili nilang original refreshing drinks kahit walang alcoholic content at masuportahan ang mga talentadong artist sa probinsya. Nagkamap ako sa isang idea na sabi ko, what if gusto kong maglabas ng isang concept na pwede natin matap yung artists at the same time makapag-offer tayo ng kakaibang vibe sa streets, which yun nga, mocktail. And then, basically, I'm supporting local artists, sa mga uprising artists, kung ano ka man, kung sino ka man, which is basically, number 1, DJ, number 2, MC, number 3, breakdancing, number 4 is graffiti. Hi guys, once again, Kuya Jibs nga pala, owner-manager of Zero Proof by Tipsy Bay Mobile Bar. So we operate every Tuesdays and Sundays from 5 p.m. to 11:30 p.m. Diyan tayo sa harap ng Totoys Bulalohan, dito sa Iriga, near Premium Bikes. And then makikita nyo kami every Sunday sa iba't ibang lugar ng Iriga City streets or Rinconada streets. So invite your friends, come along with us kasi madaming mangyayari, meron kaming games, madami kaming pakulo. Although this is just a pop-up, pero kakabang experience to guys, sinasabi ko sa inyo, worth the wait, worth ang pagpunta nyo. So come on, punta tayo and see you all. Jan Amador, CSN.